dito? Breakfast? Lunch? Breakfast. Brunch? Brunch. Or Dinner. breakfast lang? Breakfast lang? Iba pang lunch mo? Oh! Ay, pinama mo hapon. Daming tao dito, hindi kagaya sa Qatar na wala halos tao. Siguro na late lang tayo ng dating. Merry Christmas. Ete, Merry Christmas po tayo. No camera? No video? Mafi? Mushkil lang. Kain ka na naman. Kain ka na naman. Kain na naman. Kabisado mo na yung mga station. Hindi pala siya nag-record. Eventually. Aji. Saan ka? Hindi na, where are you? Ay, ganda. So, hello, Colin. Uy, may kilala ako. Long time no see, Ate Dei. Gusto ko to. Long time no see. Long time no see. Paano kung nalaglagan ka ng t-shirt? Patuo siya talaga, no? Plastic ba? Or ano? Diba? Hala, ano yun? Pusa? Yeah. Ayan, no? That's weird.
ganda nila. Yeah. Bawal umakyat sa taas eh, pero nakapag-picture naman ako. Wow! Teka lang, sorry. Ito gusto ko. Sabi ko. Mamaya ka tayo picture. Si madam nagagalit, hindi ko pa siya pinipicturean. So, wala niya na. I'm not fond with flowers, pero I love sunflower. Diba? Tuwan-tuwa na din sila, nahawa sila sa'yo. Nice. Donald Duck! Ito si Minnie Mouse. Ito si Madam Angie. Nakaloka. Kasi nila, no? Party pooper ka. Layo mo. Layo.